Yeah, napagising. Ano guys? Ayan na. Gana, gana. Yan guys, isa. Yun. Oh, oh. Oh, wow. Oh. Oh, mata kasi pa mo. Oh, wala. Yan na. Yan na, guys. Yan ang ati. Oh. Ah. Yun o, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, hindi nga na. Ano pa? Warang ka na si Pau-Pau. Kung kita garong-gurangan itang kiloon. May kambal diwa kaya. Ati ba daw may kambal diwa? Ito yun, baka makadulag pa. Guys, oh, balanak. Ang sarap nito. Oh, Pau. Ah. Ah. Guys, don't forget to share and follow my official Facebook page. Ayan. Ayan si Kuya Pau Pau. Dating taga Nueva Ecija, ngayon nandito na sa Kiloon. Ano Pau? Ayan. May brilyante yan si Pau. Kambal diwa.
Talyante ng diwa, kaya alam niya kung nasaan ang mga balanak. Ayan, ito na huli namin guys. Oh. Sarap nitong sabawan. Ayan. Guys, nakita nyo yan? Oh. Oh. Fresh na fresh. Oh, ito mala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito, pag natinik dito masakit pero masarap to. Ito, 8, 9. Tama? 10. Nasa puso. Ayan.